So may concern is sa releasing po ng SSS ID natin na umabot po ng 2 years bago po siya ma-release. So ano po yung naging issue, ba't ganun po katagal? Ang lakas nung 2 years. Pag narinig nyo, 2 years. Alam nyo, totoo, pinakancel ko yung ID na yan nung naging presidente ako. Nagtipid ako ng 3 bilyong piso para sa SSS, para sa inyo, dahil yung ID na yan ay hindi pwede na nagbabayad ang SSS ng 160 pesos kada ID. Kalokohan. Di ba? Pera niya yun eh. Pero may ginawa akong mas maganda si Ma'am Normin ang maki-explika. 3 bilyon ang natipid ko dyan. Ha? So para walang korupsyon, cancelin yung kontratang yan, kalokohan yung kontratang yan, gawa tayo ng ibang ID na libre, na walang korupsyon. Yon. So tama po yun. Yan. Kasi yung dati, meron ho tayong tinatawag na UMID ID na binabayaran po natin ang pag-operate niyan kasi meron tayong biometric capture, meron po tayong card production. Alam nyo, ang ginawa ho namin, yung UMID ID na yan, ginawa ho namin siyang functional card, maging UMID ATM pay card. Kasi ang benefits, ang loans, and even the refunds po ninyo sa SSS, lahat ho ngayon, hindi na ho tayo nag-cheque. Ang ano ho natin is checkless disbursement. So, mapupunta ho yan lahat sa inyong mga bank account. Pero this time, it will be easier. Kasi, pag kumuha ho kayo ng UMID ATM pay card, it will already function as an ID and as a disbursement card at the same time. So, hindi